yun guys, no? Welcome back to my vlog. So, pupunta po tayo ngayon sa San Fabian, no? San Fabian, Pangasinan. At magbi-beach tayo doon. So, let's go, mga paps. Tara, samahan niyo po ako maglakbay. Bye-bye mga doggy. Lang mga paps, sarado muna natin ang video. So guys, mamaya na lang po pag nandun na tayo sa may mismong bayan sa San Fabian. So guys, let's go. Bye-bye. Thanks. Wala pa ang ating mga kasamahan o ang ating pamilya. So, dito na tayo. Sorry. Wow. Wow. Saan kaya pwede makakain? Gugutom na ako. Doon nga sa Bicol Express.
kalahating metro na lang sa ating destinasyon na tayo. Ng house. Kala ko baha. Kaya ba? Kaya ba? Kaya lang. Kaya. Oh no. Mali na punta natin. Basta yung Gray Sands dito. Minsan. Dang ka sa, dito, dyan na, dang ka na dyan, oh. Tapos pag ganun ka. San boss? Dito lang? Oo, yan dyan, oh. Sige. Pag ka dyan, tapos nakita mo yung palaking resort na. Yung palaking bahay na. Gray Sands yan, oh. Gray Sands po. Oo. Sige po. Dyan, oh. Kakaliwa dyan. Dyan, oh. May daanan dyan. Sige. Okay, Uncle. Salamat. Ganda ko. Ate sa yung Gray Sands dito. Gray Sands po. Gray Sands na resort. Apo. Saan po yung daan dito, ate? Apo. Diretso lang po yan? Sige po. Mali si Lolo, ha. Ay, si Lolo. Pabalik-balik na tayo, ah.
Sa kaliwaan daw doon. Dito daw. Bakit? Dito po. Ay, yung sumasikip po. Sige. Hindi, saan po ba? Yun doon? O, dyan o, dito o. May daanan dyan. Paano pag sasakyan po, kuya? Paano po pag sasakyan? Wala sasakyan dyan. Hindi pag 4 wheels. Sa may darating ako kasama. Sa beach na kayo. Sa bis na po dadaan yun. Oo, beach. Dito po, diretso lang to. Kasi, dadaan ka dyan tapos minsan na. Ah, Kaya, kung may sasakyan kayo, sa beach na. sa beach na po dadaan. Dito po, pwede to. Sa motor. O, ito, sige. Sige po. Try ko doon. Hindi naman masikip doon. Hindi. Ganun dyan yan. Sige, Uncle, salamat. Dito pala. Wow, grabe. So, let's go. Try natin kung Whew. Ako po. Ako po. Sige. Wow, wow, wow. Napasabak sa beach si Pixie. Wow. So, nandito na tayo sa beach. Dito na po tayo. Woo! Grabe. Layo ng nilakbay natin. So hanapin natin yung Gray Sands. Ang napakahirap hanapin nitong mokong na to. Tingnan natin kung sulit ba ang paghahanap natin. Ito na nga. Okay. Ito yung nakita ko sa picture eh. Parang ganun nga rin. Nakita ko. So ito ang Gray Sands. Park natin dito. Okay. Tara, pasok. Parking area. This way. Dito lang katawa-tawa.
natin. Yan na rin po. Sige po ma'am. Ready na. Saan po ma'am? Ay, doon na lang po. Sige po. Darating pa lang po yung mga kasama ko. Guys, no, dito na tayo sa room natin. Okay. So, ito yung kama. So, dalawang kama rin, no. Ayan, check. Check. Maganda natin ang TV. Parang in, no? So, yung aircon, ayos lang din. CR check. Lang yan. Okay. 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 Guwapo check. Okay. So, okay na lang guys. Bye-bye. Yay! So, try po natin ito sa baba. Pwede? Sam.
Dito, gas na dito ah. Hello. Hello. Lang. Uwi na kami. Pauwi na po kami. Guys, dito na tayo sa Kalasyaw. Dito na po tayo sa Kalasyaw, sa Nagsaing. Mahilig sila magsaing. Pangit nga lang daan. Nakita natin, umaaraw na po. Bilad na sila ng mga palay. Yun o. Mga po yung mga bao. So yun guys nga no, kita-kits ulit sa next vlog.
hanggang dito na lang. Please, pa-subscribe ako, pa-like, pa-share. Thank you very much. Bye-bye!